Kasi yung buhok ko nung dati, mahaba. Pero yung na-feel ko, yung the way I act, talagang pang tomboy na. Tapos hindi naman po ako nahirapang makihalubilo kasi ang unang-unang tumanggap sa akin yung mama ko. Kahit ayaw ng iba, I don't care. Gusto ng mama ko, supportado naman niya ako. Sumali po ako sa That's My Tomboy dahil gusto ko pong pa rin ang promise ko sa best friend ko. Gusto niya po kasi na kumakanta ako. Gusto niya yun, kaya lang. Hindi niya naman tinapad yung promise niya na every time na magpe-perform sa project. Kasi wala na si Pinky. Nasagasaan po siya last 2009. Para sa akin, ang masarap sa pakiramdam na, ayun, napapasaya ko si Pinky kahit hindi ko siya nakikita. Pero alam ko masaya siya. Nag-iba po yung tingin nila sa mga tomboy. Yung discrimination, napalitan siya ng acceptance, ng respect. Gay, lesbian, bisexual, straight, or transgender, we are all human. So we should be treated equally. My name is April Maurice William R. River, also known as Epe River. And that's my tomboy ng Lubang Occidental Mindoro. Never in my wildest dreams, naaabot po ng 129,000 plus ang likes ng isang Epe Her sa Facebook. Sabi po nila, they like me dahil binago ko daw po ang maling perception ng mga tao sa mga tomboy. They like me dahil wala daw po akong yabang sa katawan. Napaka down to earth ko daw po. Pero ang hindi alam ng lahat, I was so mayabang before I met Pinky. I remember the very first time na sumali ako sa isang singing contest. Napakayabang ko. First stanza was okay. Chorus was a lot better. Punong-puno po ng air yung ulo ko. And because of that, I forgot the lyrics. Alam mo yung pakiramdam na pinagtatawanan ka ng mga tao. The judges were laughing. The students were laughing. The teachers were laughing. Pero meron akong isang mukha na nakita na hindi tumatawa. She looked so worried, and that was Pinky. Sobrang napahiya po ako nun, so super walkout ang peg ni Her. Sinundan po ako ni Pinky. Sabi niya, alam mo ba kung bakit ka matatalo? Sabi ko, oo, dahil nakalimutan ko yung lyrics. Sabi niya, hindi. Dahil nakalimutan ko magpakumbaba. When she said that, boom, nakalimutan ko na nag-aaral nga pala ako sa Catholic school. Lagi kaming may hawak na Bible, and it's written there na ang nagpapakababa ay itinataas. Ang nagpapakataas ay ibinababa. Sobrang napahiya po ako sa sarili ko. Sabi ko, hindi na ako kakanta, ayoko na. Sabi ni Pinky, wag. Sabi ko, bakit? Gusto mo ba mapahiya ako ulit? Sabi niya, because she loves it when I sing. Sobrang nai-inspired ako siya sa boses ko. At gusto niyang lahat ng tao marinig yung boses ko, ng music ko, ng compositions ko. Sabi niya, balang araw gusto ko sumikat ka. And kapag nangyari yun, gusto ko puso ang lalaki sa'yo, hindi ulo. Sabi ko, okay, I promise. Pero sa isang condition, every time na mag-perform ako, gusto ko nasa front seat siya. And that's why I'm here. I am keeping my promise to my best friend kahit wala na siya. This is my way of saying, I love her so much, and I hate myself na hindi ko sinabi sa kanya ng buhay ko siya. Pinky, I know you're watching in heaven. No matter what happens, I will never let go of that promise. It's showtime. Thank you for making my best friend's dream come true. Madlang people, maraming salamat po sa pagtanggap kung sino o ano talaga kami. Masarap po sa pakiramdam na unti-unti na po kaming natatanggap sa society. Just don't forget, we are born to be true, not to be perfect. Galing talaga ni Epe. The popular line, we are born to be true and not to be perfect, came from you, her. True. Isa yan sa pinakamagagandang linyang narinig ko in my entire life. We were born to be true, not to be perfect. Humility. Oo. Ang Yan ganda ba yung speech niya, no?
you spoke with all your heart. Diba? That's why we all listen with all our hearts as well. I'm sure nakarelate ng mga madlang people dito at mga sumusuporta sa'yo, mga We Naiyak Love sila. Ebe Hers. Diba? I'm sure si Pinky sa